What's up mga idol? Meron na ba tayong paparating na bagong Honda Click 160? At sa dami ng tumulad at kumopya sa model na to, aba, napapanahon na Honda Philippines na dalhin naman ninyo ang pinaka-updated na model ng Honda Click 160 kung saan ay equipped ng single channel anti-lock braking system at ang front and rear ay parehong naka-disc brake. O di ba mga idols? Yan po yung ating pinakainihintay na bagong model update ng Honda Philippines. Sana po soon ay dalhin na yan dito sa atin. And abangan nyo mga idols yung ating pinaka-final update para dito sa brand new model na Honda Click 160 with ABS na at pareho lang naka-disc brake ang front and rear. O di ba mga idols, magandang balita yan. Sana nga ay mangyari na next month, September, at magkaroon na tayo ng final update para dito. At ang pinaka-special request natin, sana nga ay hindi naman magtaas ng presyo. Same pa din, na 122K yung kanyang suggested retail price. At ang pinakamaganda rin ay dalhin yung bagong color update. Ganitong gold-black combination at yung gray-black combination. Aba, ang pogi ng mga bagong color version na to, para maiba naman yung mga color. Kasi siyempre, yung ating Click 160 na old model, black, red, at white. So magkaroon sana ng bagong color combination na gold, black, at gray-black. Mas poging tignan. So ito, meron din siyang bagong emblem, kaya mas magandang tignan. Hindi na siya sticker lang. Mas premium tignan dahil naka-gold emblem na siya, ang kanyang kulay. At plus, yung kanyang wheels, yan din po ay naka-gold cast alloy wheel. So, mas formadong tignan, mas elegante. At dahil na rin sa kanyang single channel ABS, mas safe tayo dito. At mga idols, ang isang katanungan natin sa inyo, kayo po ba ay maghihintay at bibili kung sakaling ilabas na ng Honda Philippines dito sa atin sa Pinas ang bagong Click 160 with ABS at naka-gold cast wheel na rin? And mga idol, sa ating naging performance at actual test ride review ng Honda Click 160, tayo po talaga ay namangha dahil madali lang po siyang gamitin. Maneuverability talagang perfect. Napaka-easy nating minamaniubra to, nililiko. At kung tayo naman po ay mag-stop, okay din yung ating braking dito. Pero siyempre dahil meron ng paparating or i-update na to ng Honda, yung single channel ABS, mas solid kahit mag-emergency brake tayo. With ABS sensor, talagang hindi tayo mag-stack up yung kanyang brake dyan. Talagang ititigil ka ng sakto-sakto dyan. Yan po yung benefits pag meron tayong ABS equipped sa mga motor natin mga idol. At dahil meron na rin tayong disc brake para sa ating likuran, ay talagang mas magiging solid na yung ating stopping power para sa model na to. And para sa ating old model na naka-disc brake yung front and drum brake yung likuran at meron siyang combi braking system, ito na yung pinaka-biggest update na gagawin nila para sa Click 160. And hopefully soon, makita na't masilayan na natin yan mga idol. At isa tayo sa magiging una na magre-review nito para sa inyo, para sa actual unit. And of course, kung sana dalhin nila yung bagong color version na gold, black, or gray-black, panalong-panalo yung kulay na version nila. Sigurado ko marami magkakagusto dyan. So sa mga po natin, let me know your comment and suggestion para sa model na to. Okay po ba ang magiging next update ng Honda Philippines kung sakali sa Honda Click 160, kung saan lalagyan na siya ng single channel ABS at naka-disc brake na rin yung ating rear brake mga idol. And syempre, para mas pogi yung datingan, naka-gold cast wheel at naka-gold emblem na rin. O di ba mga idol? Solid, di ba? At kung mangyari yan, siguradong merong live or actual launching ng model na to dyan sa Honda Philippines. Hopefully, ma-invite tayo ng Honda at soon, ilalive natin yan para sa inyo mga idols. Yan po yung aabangan natin para dito sa ating updated version ng Honda Click 160. And kung gusto niyo pong malaman yung mga other specs and features ito, samahan niyo ako mga idols dahil ang dating presyo nito ay 122,900, down payment 11,800 at 36 months to pay ay 5,800. Pwede pa po kayong makahabol at makabili nitong ating model na to, yung merong combi braking system at ang color na available tong red, black at white. Kasi may mga nakita pa tayong ganitong model And hopefully yan nga ay dalhin na nga sa Pilipinas itong new updated para mas poging tignan.
Kaya nga sa ating mga idol, sigurado po na marami mag-aabang dito. At isa na ako dyan dahil talagang formado, no, mas premium ang datingan, lalo na kung naka-gold color yung ating wheels at parehong naka-disc brake yung ating front and rear. So pagdating sa ating makina, ito po ay may same engine pa rin, 157cc, single overhead camshaft, 4 valves kaya malakas, electronic fuel injection by Honda, at yan po ay matipid sa gas, 15.2 HP at 13.8 Newton meters sa ating torque or arangkada. At ang bore by stroke 60 by 55.5 mm. Plus, ang compression ratio nito ay 12.0 by 1. Same engine specs ng PCX 160 at ng ating ADB 160. And para sa ating average top speed, kaya mag-reach ng 115 km per hour. Para naman sa ating mga chassis, ang front suspension nito naka-conventional telescopic forks at yan po ay Showa brand. Kaya talagang pagdating sa bounce ay talagang hindi malagotok. Ganda ng laro nito mga idols. Sa ating namang rear suspension, single shock absorber, heavy duty to. Kaya talagang kahit meron tayong passenger, walang problema. Kayang-kaya yan mga idol. And syempre pa pagdating sa kanilang brand, dahil Showa to, ay talagang quality. Ganda ng laro niyan mga idols. And siyempre may mga magkukomment dyan, sasabihin nila bakit hindi pa gawing dual shocks. Again mga idols, ang model na to ay na-test at na-prove na talagang pang single shock lang siya. Well, para sa ating stopping power, yung ating old model naka-hydraulic disc, 1 piston, caliper, at yan po ay naka-combi braking system. At round yung disc na nilagay nila dito. Para naman sa ating likuran, yan naman po ay naka-mechanical drum brake. So, yun po yung magiging makikita nating biggest update para sa model na to. Dahil yung ABS version ay merong single channel ABS sa front, 2-piston caliper ang nilagay nila doon. At yan po ay gold color din. Plus sa likuran, yan din po ay naka-disc brake with single piston caliper. So mga idol, anong masasabi nyo sa ating magiging update sa Kaliman? At para naman sa ating wheels, naka-colored cast wheel na rin itong ating old model. At same din pa rin yung kanilang magiging design, multi-spoke cast wheel. Para naman sa sukat ng tire, 180 by 14 inch yung front. Ang lapad, di ba? Wide tires. Sa likod naman, 120-70 by 14 inch din. Yan din po ay parehong tubeless harap at likuran natin. Para naman sa ating dimension at sukat, ang wheelbase ng Click 160 ay merong total na 1,278 mm. At para naman po sa kanyang pinaka-ground clearance, yan naman po ay may sukat na 138 mm. Aba mga idol, ano pang iniintay ninyo? Ang the best din sa ating Click 160, yung kanyang middle floorboard, Yan po ay malaking tulong para sa atin with wet weight na 116 kilograms kasama na ang gas at oil para dito mga idol. Kaya pag dinerive nyo ito mga idols, talagang magaan itong feeling natin dito sa motor na to. Kaya very flexible siyang gamitin even sa mga traffic, no? Mga idols, yung ating upuan, one-piece seat ito at yung grab rear niya, Kita naman po ninyo yung ating magiging sukat dito. Ako po ay may height na 5'6", Flat-footed tayo dito. Ang seat height po nito ay 778 mm. So perfect sa mga Filipino riders. Kayo po hindi mahihirapan, convenient kayo makapag-rise dito. At siyempre pa yung kanyang pinaka-luggage compartment, isa pang bagay na nagustuhan natin ay malaki siya. Large luggage po talaga. Meron tayong maintenance-free na battery at yung mga manual natin at yung ating mga tools para dito. So kasama yan pag nag-purchase kayo ng bagong Honda Click 160 mga idol. At para naman sa ating fuel capacity, ang total gas volume nito ay 5.5 liters mga idol. With average fuel consumption, 46.7 km per liter. Aba mga idol, di ba perfect? Yan po ay napakatipid sa gas, Engine oil capacity, 900 ml or 0.97 liter. Ang ating namang maintenance battery ay 12 volts by 6 ampere. At yung ating pinaka-front side natin ay meron din tayong mga pockets, Lagayan natin ng maliliit na bagay natin. Siyempre ito po ay naka-smart keyless system by Honda with anti-theft alarm at answer back system. Katabi na rin yung bukasan ng ating pinakaupuan dyan. So itong side pockets pwede nating ilagay kahit meron tayong bottles dyan, At yan, malaking bagay din yan. Plus meron tayong sa left side na compartment kung saan may cover. Nandiyan naman yung ating
ready USB charger na Type A. Pwede nating ilagay yung ating cellphone sa loob habang nag-charge tayo. So, secure yung ating cellphone dyan, mga idol. At sabi ko nga sa inyo, dahil sa ating middle floorboard, malaking bagay talaga to. Lalo na po kung tayo po ay daily commute, may dala tayong bags, may dala tayong ibang gamit, ay napakalaking ginhawa para sa atin yan. Kaya ako po mga idol ay bumili ng aking motor na merong middle floorboard kasi madalas tayo mag-travel at marami tayong dalang gamit. Para naman sa ating handlebar, yan po ay upright position at hindi tayo mahirapan, very convenient gamitin. Meron din tayong park brake lock. So pag iniwan natin ito sa isang slope o medyo mataas na lugar, hindi basta-basta magkakaroon ng problema dahil sa park brake lock na yan. Equip din ito ng idling stop and start system kung saan sa traffic light, automatic magsa-shutdown yung ating engine in 3 seconds para mas makatipid tayo sa gas consumption. Para sa ating pinaka-instrument panel, fully digital. At siyempre, lahat ng information, speedometer natin, odometer, fuel gauge, clock, at yung ating iba pang information ay talagang visible dyan mga idol. Siyempre, yung ating pinaka-front face design, napaka-sporty, di ba? All LED po ang ating mga ilaw dito. So from the headlight, high and low beam natin ay talagang malinaw yan dahil na rin sa ating LED lightings. Plus yung ating mga signal indicator, yan din po ay LED. Kasama na rin yung ating likuran, yung ating pinaka-taillight at brake light. Kitang-kita tayo dyan dahil sa LED lights na yan. And yung ating pinaka-muffler with sporty design. Ano pa masasabi nyo dito sa ating Click 160? Para sa akin, perfecto pang daily commute. Sa mga nag-MC taxi dyan, perfecto dahil syempre sa middle floorboard, makakatulong sa inyo yan. Yan po mga idols yung ating update sa inyo. At abangan nyo yung ating pinaka-final update. Hopefully, ay magkaroon na tayo ng final news about the new model with new Honda Click 160 na equipped ng disc brake front and rear at meron ding equipped na single channel anti-lock braking system. Ito na yung pinakamagandang updated version ng Honda para sa atin. Siyempre po, napakagandang model nito, talagang madaling gamitin at very affordable. Plus, siyempre yung kanyang mga parts talagang quality at matibay. Yan po yung mga benefits na makukuha nyo pag Honda ang inyong binili mga idol. Abangan natin to sa atin sa Pilipinas. Hopefully, tayo po ay madinig na ng Honda Philippines Incorporated. At yan po ay dalin soon as possible. O di ba mga idol? Kaya lagi lang kayo tumutok sa ating channel. At of course, tignan nyo po yung ating mga nagiging posting para lagi kayong updated. Mga idol, sana dali nila yung bagong color version, gold black at gray black. Yan po, napaka-forma nitong mga bagong color na to. And special thanks sa ating mga sponsor, Axor Helmets, Premium Gears para sa ating jersey, Super Tire, Power Tire, FKM, at sa mga gusto pong magpa-sponsor dyan, message lang kayo sa ating FB page. Boy Salabaria, ciao!